Hi guys, this is Dominic Cristobal and welcome back to my channel. Yay! For this vlog, time out muna tayo sa mga pa-challenge, cooking, and travel. Ituturo ko muna sa inyo kung paano mag-withdraw ng gift na galing sa TikTok. Para nga po pala sa mga first timer na mag-withdraw ng kanilang pera sa TikTok, kailangan nyo po mag-antay ng 20 days bago nyo po makuha o bago po mag-appear sa PayPal balance nyo yung inyong pera. Kasi bine-verified po nung nag-send nung money kung yung account nyo po ay legit po o hindi po scam. Ganun po yung, kasi nung una akong nag-withdraw na-encounter ko po din yung mga ganung bagay. So, kailangan nyo pag mag-antay, huwag po kayong kabahan kasi after naman ng 20 days, mag-a-appear na po yan sa PayPal balance. For the meantime, naka-on hold po siya. So, meron tayong tatlong bagay na kailangan tandaan sa pag-withdraw ng inyong TikTok gift, guys. Una, kailangan meron na po kayong minimum na $10 sa inyong TikTok gift. Kasi yun po yung minimum amount para ma-withdraw po. Pangalawa, kailangan meron na kayong PayPal account and GCash account. Sa paggawa nun, madali lang naman po. Kailangan nyo lang ng mag-download ng PayPal account app and GCash app. Tapos need lang kayo ng mga valid IDs doon para magkaroon po kayo nung dalawang account na yun, yung GCash at PayPal account. So, proceed na tayo sa kung paano matatransfer yung pera nyo sa TikTok to PayPal account and to GCash account. So, proceed na tayo. So, syempre, open nyo yung TikTok account nyo. Then, click nyo yung tatlong data nasa taas. Hanapin nyo yung balance. Click nyo yung balance. Then, click nyo yung live gifts, guys. Tapos, yun na. Ako meron na akong 12.15. So, click withdraw. Click nyo yung withdraw. So, dyan sa amount, dyan sa may dollar sign, ilagay nyo yung kung magkano yung i-withdraw nyo. Ako kasi lalatin ko kasi malaki pangangailangan. Ayan, click. Kailangan sakto. Tapos pagka ano nyo, click withdraw now. Ayan, i-click yung withdraw now, guys. Tapos, ayan, confirm to withdraw. Click nyo yung confirm to withdraw. Ayan, tapos, para ma-check nyo kung talaga na-withdraw, back to balance. Click nyo yung back to balance. So, ayan, zero na yung laman ng inyong TikTok gift. So, ibig sabihin, na-withdraw nyo na siya. So, para ma-check nyo, punta naman kayo sa PayPal account nyo kung pumasok na siya. So, yun guys, ito na yung kita ko sa TikTok. Meron akong 565.34. Ayan. So, ito kailangan pa natin tong ilipat sa peso kasi naka US dollar pa siya. So, click transfer. Click yung transfer. Tapos, click Philippine peso. Ayan, nalabas yung pagka-Bicol ko, guys. Then, dyan sa conversion amount, ang ilalagay nyo dyan yung 12.15 yung dollar amount niya, guys. Yung dollar amount niya. Ilalagay nyo dyan para maging Philippine peso siya. So, yan. So, yan. Kailangan, yan, yung 12.15 ang ilalagay nyo, 12.15. So, yan, 12.15. Kailangan eksakto. Tapos, yan, click nyo yung next. I-click nyo yung next. I-click nyo yung next. Then, pagka-click nung next, yan, kailangan i-review nyo pa rin and convert. Review and convert doon, nakalagay dito. Tapos, yan, nakalagay na is converted from 12.515 is 565.34. Ayan guys, nakita nyo naman. So, done. So, convert na siya in peso. So, pwede nyo na siyang i-withdraw sa inyong GCash or kung ano man yung bangko na gagamitin nyo para makuha nyo yung pera nyo sa PayPal account balance nyo. So, ayan. So, ayan. So, ngayon naman guys, ituturo ko sa inyo kung paano mailipat yung inyong pera sa PayPal account to GCash naman. So, ayan, ang dali lang. Punta ka lang sa iyong GCash account, tapos i-click mo yung My Link Accounts, then click PayPal, click mo yung PayPal, tapos ilagay mo na yung email address mo na ginamit sa iyong PayPal account. Ganun lang siya kadali, guys. So, after nun, pwede mo nang i-withdraw yung pera mo sa PayPal to GCash naman. So yun guys, tapos ko nang i-link yung aking PayPal account sa aking
GCash account. So pwede ko na ulit withdrawin yung aking kinita sa TikTok. By the way, maraming salamat nga pala sa lahat ng mga gifter ko sa TikTok. Kung hindi po dahil sa inyo, wala naman akong i-withdraw ngayon. So maraming salamat. God bless and more blessings to come po sa inyo. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Salamat po. At sobrang salamat po talaga. So ayan. So ang ginawa ko lang guys, pumunta lang ako sa aking GCash account. Then click ko yung cash in. Katapos doon, lalabas po yung PayPal. I-click nyo lang yung PayPal. Then, lalabas yung available balance ko na 565.34. Lalahatin ko na siyang i-withdraw. Then, click next. Click nyo lang yung next. Then, click confirm kung okay na sa inyo yon. Then, mababasa nyo your cash is in being processed. Yan. So, pinaprocess na siya. So, after nun, balik ka sa iyong GCash balance. Yung dating 262.34, magiging ano na siya? 827.58. So, ayun, ganun lang siya guys kadali. Pumasok na agad yung pera ko. Tapos may marireceive kang ayan, confirmation galing sa GCash na pumasok na nga yung pera na galing sa PayPal. So, ayan guys. At dito na nagtatapos ang aking vlog. Sana may natutunan kayo sa aking video tutorial. Sa mga bago pa lang sa aking channel, please don't forget to subscribe, share, and click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga gagawin kong vlog. This is Dominic Cristobal. Hanggang sa muli, paalam, God bless everyone. Thank you for watching guys.